Yun, my channel guys. So, i-feature ko ngayon ang kung paano gumawa ng supot. Supot na paper bag. Supot na paper bag. Anong tawag doon, Lare? Brown bag. Bag paper. Brown bag. Disposable, ano ba? Red pepper. Red yung ginagamit nilang bag sa palengke. Okay? Palengke ng Nagilian. Nagilian! Oh, minamagic ni Mami. Day kayam si Kwana pang takop-takop na. Oh. So guys, gumagawa si Mami ng ano, supot. Oh, gawin natin yung isa, guys. Pero sikreto lang, joke. Okay, ganyan. Manungay malako yung kastante. 180 siya nga kaso. 180 na pesos. Sa pesos na peraso. Pagkadalaan yung may Manila. May deliver. Tapos na. Oh, tapos na guys. Oh, 'di ba ang bilis? Madali lang. Tapos na, pera na. Bukas pera na to. Sana, oy. Oh. Nakaupo lang si Mami, tapos gumagawa lang ng ganito. May pera na siya. Online. Oh, ganun ang ginagawa. Oh, tinatakupan yung mga butas-butas. Naka-work from home na. Oh, saan ka pa? Ano, atin trabaho ano, gawawirak, ibati na yung bing. Sabay yung paa, ganon. Sampal mo, alin tayo. Wait lang. Tapos Oh, ito yan ang mga natapos. Oh. Oh, di ba? Ito yung mga used papers ginawang ano, recycled para maging supot. Oh. Makapal siya, guys. Pwede siyang lagayan ng bigas. Ano ba yung manilalagay, Mami? Feeds, pwede. Feeds. Kasi dito sa bayan nila ay ano, bawal na ang supot. Talaga lahat, bawal ng plastic, lahat ano. Kaya ng plastic ng ex mo. Lahat papel. Ayun. Oh, marami na siyang nagawa, guys. Oh. So, ayun, guys. Galing ni Mami gumawa. Nya nga di tapigkat yun ay. Ay, gaw-gaw. Gaw-gaw kin cornstarch. Pag po, guys, tingnan nyo. Pandikit yan. So, ayun, guys. Nakita natin si Mami. Galing niyang gumawa.